Hi guys, I'm gonna start vlogging, whatever what called vlogging, vlogging about the proper waste disposal garbages. So, let's start now. Hi guys, I'm back. So we're gonna tackle first the method of solid waste disposal and management. So there are four kinds of trash bins like paper, glass, metal, and plastic. So alam rin natin kung ano yan. Hindi ko lang alam kung alam din ng mga bata. So, please guide them na lang also sa mga matatanda at maturuan sila kung paano magtapon ng basura ng maayos para din matulungan natin ang ating kalikasan na maging malinis. So, tomorrow and also sorry for using Taglish because I cannot speak English straightly. So, I'm gonna using Taglish na lang for me to speak na makapagsalita na maayos. So, tomorrow I'm gonna tour you the places na alam kong maraming basura at itatakol ko rin ng causes o mga maaapekto sa atin ng hindi pagtapon ng maayos ng basura. So, goodbye. See you tomorrow. Goodbye. Boom. So, I'm back. Now, this time I'm gonna show you my video completion at mga larawan na kinuha ko sa mga lugar na nakita kong maraming basura. So, let's show it. So, base sa nakita ninyong video, marami dong basurang nakatambak, maraming mga basurang nakakalat sa daan na walang action sa barangay namin kung paano yung kukunin at kolektahin. Kaya doon nakatambak sa daan ang mga basura. So, hindi nyo lang alam na malaki ang epekto sa ating kalikasan at hindi lang kalikasan natin ang maaapektuhan kundi pati rin ng mga kalusugan natin. So this time I'm gonna show you the cause and effect at anong mga sakit na makukuha natin. So here